Nagtimpla ka ng kape? Ha? Ano pag ng kape? Ba ka ng gata? Itong kasa ko sa pala rin mo yung kape. Hindi ko na ito po. Dua. Dua managatas. Nagsaig.
Uy! Uy, ang napunta itong ano ito. Uy, ang ano very, very. Oh, ako, ano din ako. Yan. Dahil may nalika, ito ako tulong. Wow! Ay! Ay! Bigyan mo! Ay, kabawasan. Bigyan mo sa Ano yung pinagtitinda mo? Ate, nag-ano ka
ka, di pa man nagpaga. Kain. Kain mo yun eh? Ah. Yan naman ginagtitin dito. Ha? Wala minute. Ano yan? Nakaprint ka? Ano ipaprint mo? Family picture. Ito na. Sir, di na tabi, sir. Natin yan na ulit. Tulog yun din. Pero nga, paano ang ano ko, may kapundan ko, hindi na nagagamit mo. Ano granay? Susod ma? Oo, kapasad mo. Tulong ano, may mga nektar ko ulit mo. Yan po, tanong sa laog. Sa baba ko. Ate, kung magkita mo, lutabangan dyan. Uy, yung ano? Lutabangan dyan. Kaya ko na daw. Gusto mo kaya. Lahat, may taraw na sa'yo, maribig. Tumakanta ka. Lahat. Magkakalalaw ka na, pagkadaban. Ako man daw. Panagit ako, yan pa. Basta makakikilala ako sa sensor. Oo, yan. Yan. Sunod na mag-ginamay. Yan lang. Ano, duman daw. Yung ko daw, pera ng drive mo. Sarado ka. Hindi kami na. Shoot. Sarado ka naman. Shoot mo bang drive? Plus, ano ay, so, ano ito, ano yung sumutsak ko. Ang max ka, 250. Ako yung copy. Ano yung dapat mo copy? Ah, nang ko na. Captain Sanoki na, wala. Ako lang pa. Ini, may dagdag ano. Ano yung pangalan niya sa taas? Oo. Ini, ano lang. Ano? Ano video? Tapos ano, titigit ka Ano ang feeling? Video, Ikaw, eh. Win? Win si video. Ah, win. Ibig sabihin ko pala, hindi. Sabi mo tayo na Okay. hindi. Okay? Wala, may gustuhan ako, last na quiz. Ah, Dahil makakakuha ang meeting. video, Pero pag meeting, Yun, ito. wala mo. video. ang kulay. See? Isa raro ating 50 million gabos, bigay na pagkakalot ng gabos. Dapat 50 Hindi million yung gabos. pag-alibig ako. Kami sa inana, anong minisyon mo? Video, Black Bear? pinakalas na quiz kaya ng Blackbear. Hindi nga daw dyan, Frank, sa Christmas tree mo. Ha? Christmas tree mo. Saga. Yan ang nakakunaan. Yan, yan. Apat. Tama yung spelling ano? Oo. Yun yun eh. Print ko na. Pero lang. May napultahan mo na. Napon mo nga daw, Ah, Vicious P. Utsin ka na pag ang napakanti pala na rin. videos. Ay, tayo ba? Utsin ka may papalit. Dahil nga hindi kami class. Utsin ka ang hingali ade. Totoo, mag-inom ko. Adik din sa barangay. Ay dapat lang sa gusto sana. Gusto, may kada purok, may kada purok, may ba, parang isang hawin.
Dagol pala sinarada. Siguro mga Tapos, narapos naman ganito. kami nga eh, ano yung ako dito? Tapos, hindi ako nakalagay sa mga kamari, kaya dito. Ang importante kaya sa ko yan pag nag-college, so TS, ito pinamaginta. So ako pag yan ni Glenn Juragan. Nag-receiving Baba na. 40 million sa ng taon. So tingin million pa sa note. Minsan niya, dahil naharap ko nung kumbuhat ka. Hindi. Ano man yun? Wala ito wala sa akin ni Kuya. Binaseri. Binaseri pa sa Bisaya. Kung 40 mil, tapos yung ispila ka mo sa loob. Anong Ang makalagay ko, Nakulo na din. importante pag mag-college sa natin. eh, may limit ka ba ka? Ha? Limit lang. Ang aga natin na. Ang duda ko, pag mga Kaya po, naka-enroll natamay sa lang natin na. korte, tuwagin mo, pag nag-apply sa TS, sa test, Iyo, mas madali makuha Kaya na-wishin na sa iba na baka mong may code kaya kumbaga. Kaya yun may gitagay na hindi yung Sometimes, nagalang ko na ito snail. Nagalang ko na ito snail. kaso ano yung magaling. Yun talaga, kung tayo kang level 12 na B, yung nakakuha tayo, ano siya, dapat F1 mo critical ko lang, level. Kaya mapada. Yan ang mga may level. Saan yung galing pagkatan ano, yung uling pag na nagdiluwas pag-pizza ka ba? Yung random, ano ba ba, random nagdiluwas. Ah, So, ano yung so sa Bismas, so ano, so gift. Oo. Ako yung gift, yung tingagadan man. Para mas Pin. Kaya, Happy. oo, itaw. Nakagana na ako kato diamond, bulok ang tao, ay puto mo yan o. Yung hindi, hindi mo makuha pag ano, nag-donate ka ng ano, PayPal. Anong pera? Talaga, PayPal. Pang 15, ano, pang 30 ang ano, pues sa ano, nawala ba ng people DJ? Refer. Ata naging ako doon. Ata naging ako doon. Pasay na. Kailan mo? Hindi mo naman. Ay, kanong ko, ilang ko. Ay, mo na kung makita, kaya mo ang ganda nun. Sayang ka, ano, lagbayan. Kaya. Stinger ko. Mag-ipon ka man ng stinger. Siguro, nagkuhain din sa ibang ina. Anak mo ito? Hindi. Ito sa lang Nasa Roseville. Hindi na, sumakat ka na. Kaya, kita. Ay ko. Kita niya. Ang ganda rin dito ah. Uy, ayok, doon to dito. Parang Mariam ko na. Tapos makusok pa nga yung baby. Pinaganda. Magamit ako, ano, sarong ano, stinger. Wow. Pero sa lang minutes. Baka mawara. Minutes. Doon na lang malugtok ang kang buisit na coconut milk. At hindi, pag-take ka pa nga, one hit ka lang ano. Ano, pupong dito. Kung pinakanitan pa,
Pag minabaan na ka na mo nito na, manggara no na. Ipunan mo ko ng ano? Ito? Coconut bag bago ano? Subots. Bag. 311. Ikaw ba? Yung, Lahat. revive. Sa nag-revive. Oo. Huwag ka na ba? Hindi, hindi. Sinatan. Lahat. Hindi mo naman dali-dali nga yun. Hindi man ako anong critical. Hindi man ako. Ang mundo, tayo mo na dyan. Ay, ako lang ako. Afghan. Second na. 4, 3, 2, 1. Second. Para na. Second. Kipon, bukutang ano. Yan, nasa TV. Ano. 11, 2, 8. Ayun, kita. Kita mo daw ako. 45, 44, 45. Ay, na. Fucking shit! Madanaw. Tarong ano sa nanto ko photo. Dali. Ginag ko na. Tayo pa. Magpatay mo ko po yan! Yun na. Ayan. Ah, ano na ito? Naupon na. Yan, dude. Nagpadoon pa sa taas. Tayo, taas. Bako na. Malig ako. Pagtakol na ang gamit mo, pag 2,500 na, kaya mo hindi mapapal. Tapos, pag nagto ka, ilan mo, pag nagto ako. Apat-apat, toral daw dapat magtiti ka. Tanganing, kahit paano mo kanya. Wow. Ano yung labanan? Hindi pa. Kaya ko ini, kaya ko ini. Yan. Paano man yan din, ano, street player, yung power, things, Ano yung labanan? Hindi pa. Kaya ko an, Oo. passive, so ano, good train, so or bakaan. Sige daw, sige daw, sige daw. Sabitis, hindi na kung ano. Sapagkat, di ko nagawa, hindi ko ba ano, Ano na? Snowstorm? Ano yung pagkakas? Siglo? makita. Sa shirt lang din. Yung araw ko pabaga ka Pilipinas kang dahil ko na sasakot ka Pagkaya pre-colonial house. Sa pagtapos na ko, May chance din ako magkakaibigan. post-colonial. Hindi na lang ako. Sabi ko sa'yo. Yun eh, di mo? Ini, pwede din ba daw Georgie? Siya, ano ang kumba? Ano ang yan pala naman ano. Narinig din gusto mo. Wow. Ang Victor mo bakit? Pag naging ano, yung Bakwa? Nakakita ko. kaya naging date, Patang baga. galawin mo rin po na Hindi ka na sa mga tawag ko. Well, may ako. Ini. Komando. Nakaliti ka na? Try na. Nice, madali na. Try na. Ang matangkad ka pa.
Ikaw, Ricky, Tapos, pag kita mo na pwede mo na nag-meeting, meeting ka pa. Meeting na. Meeting. Oo. ay, pasatuloy na lang po ang pagpaprint kayo. Pagpira mo na meeting. Yung Wow. balik ko dun po. Hindi na mali mo sa maganda na ako. Mabilang ano. Alis pa. Parang Yung baga. parang baka. Nag-intake ko paano. Mag-quit ako. Pag nagkama pa lang ang mga granada pala ng mga school, nakakarapuro. Yung mga kaya, na-smith nila. Ano ni P? Yan, Okay na lang po. Ano eh? wala may damage dyan. Ano yan? Ano? Field guys. Ha? Field guys. Salit mo. Kunin mo ka. Ayun po. Sa... Baksuhan. Ang napost ko po. Nagugala na ako. Magwakuha ka ni Dio. Ano? So, Mga ano. Okay lang po. mabaka lang ano. So, yun, yun. Ano ba? Yung masarap. Hindi mo lang. 100 tuloy yan siya. Print ko na yun eh. Ayun po. 15. Ayun po. Kaya ko mandawa mabakal. Uli ano, nadigin na tanong. Kaya buhangan lahat. Segundo. Kaya mo. Yun, tatarap ko sa inyo. Pag minsan ako nakakabili ko ng umay. Eh, kaya. Then, ka na iskulitan. Ano ba yung tiga dyan? Wala ko 35. Dan, ano na ka na-expect ko lang mo sige daw? Kaya ko ng pangalan para mo ko. Lagi na. Para kay Paul mo, ano, achievement na ano. Gawa ng ano mo, achievement ko. Pero, gawa. Kaya pa nasa polo. Mira, duwa ka sa pag na-unlock mo na, pag na-unlock mo na, babakalan mo pa. Oh. Puta! Una ko lang, pag na-unlock mo na, safe na. Grabe na. Eh, kamano ka kumigay din sa Opo, kaya pala na mano naman. Doko, nakulakawan tayo. Oh, sprout na din, tingin ka na. Eh, Saan ka ba yan? Nakakasukat ka siya. Marami na. Dapat na. Dati, bakit ako na yun eh? Pwede sa may man. Sorry, Lilio. Ay, Nawala. hindi yung ginawa na. Eh, nakaka-girlfriend tayo now. Yan. Eh, alam mo, maunggara na, ano, alam mo, oh, kada sarutan, 1,000 times 100, tapos 2 sticks swap, yan, pag ano ka, hindi pa,
Mag-iibo ka sa sarang corporate pay na magadang ka na. Ako nakuha. Lupi. Ang ganda na strong. Hindi ko pa na prakato. Hindi nga ay prakato. Natatanag ka ang matang. Stop calling me that name. Balakaw-lakawan ka na. Ano yan? Bro. Yan, stop calling me that. Dapat, ano, si Jalen mga buhay. Okay, ayaw mo ako na tamaman na ba? Kita ka na tabangan. Gratis. Kailangan kung ano mangyari kita. Ay, pag ako lang oras ko, sawa-sawa ko dyan. Punta ko lang oras ko dyan ang mag-ride. Pag natibak mama, is pang tulusan. Hindi na yung ano mo? Gusto mo? Yun naman. Eh, kano? Kaya ba? Yo. Bawal mo. Baba. Adi mo. Hindi yung taas. Alright, we should be in the spider's field. Ayun na. Uy, sick! Ah! Naabutan mo? Dako na ako na ako. Kuya mo mag-grind kay Stinger. Lipat-lipat ka sa server tapos irilingan mo si Raro. Tumaaro ka bakaan. Mahiling mo si Raro. Mag-aro ka, mahiling mo dyan. Mahiling mo dyan, tapos pagtungtong ka sa magluha. Iba naman ako. Ano yung science fair business? Guys, yan! Business like na. Oh. Oh, red dry. Napunta na sa blue dry na sa white walnut, strawberry, tapos ano ba yung fish field, three scorpion, three spider. Kung nagtanang glitter stand, itututuan sa nagtanang glitter stand. Makakuha mo na. Iyo. Yung gusto ko lang. Hindi mo ko. Ikuha mo pag-magaw. Ay. Tungtungan mo kaya tagaw mo. Na, kita na ako. Araw ko lang. Makawat pa ba tayo ko? Ano ka tingin ng power ang ano mo? Ako yung quick wins. Pura mo ng quick wins ito. Pwede din kita mag-private server.
Nataon na. Ayun. $6.50. Have a nice day. Ikaw ang klase mo. Tangina mo! Ilang pugos. Ano po? Ano ba? Hanggang 200 sa nini. Ang gagunin mo, mas itira training durability. Pero ini, mas dapat mas nakulay. Hanggang 200. Ikot na, ikot ako mo. Hindi ako kayo na ako. Dahil ka magdala. Pausan sa imo, okay, ang gadanon mo. Okay, Ray. Dahil ka magdala yung man. Lumano, tuloy ako, lumano. Bakit ka? Bakit ko ba ngayon na? Grabe, shit! Diba? Shit na, shit. Yung mabilis. Paano man niya ako nag-burger niya ako? Diba na? Wow. Hello? Shoot. Basta. Sika ba ng big way? Boy, yun ang puna. Ako na ba ng kulay ito? Ano yung mangyayari? Hindi mo nga ba ko? Pero, tapa, tapula ako. Ano yung tutang yung gari baga ka nabibigay? Ah, so ano ito? IXA? Hindi, Tiyo man. IXA o Tiyo man. Kung sa'yo mo, pura ka. Pura? Pero pag ba? Wala ko doon sa So, magkano? Buga-buga ka pa ba? Hindi naman tara. Buga-buga ka, mura ka ng buga-buga. layo. Parehas masarap ang meat ko pati itong ang pira. Ang DCG, may pagpakuna na Ay, bad.
bago ko lang po na yun. Pag na ano, nag-stop ko. Yung dati ba kung mararo ka rin yung plus na ano, yan organo, yung bataan. Iba rin, iba rin. Sila. Like that, yan, ano, makapasok na, di ka nakalman. Yan, ano, mura ka. Pinamura ng tata, medyo na ba, supong ka, ano, supong ka, hindi mo kayo. Ay, kuha yun. Iba na buga-buga. Buga-buga. Ay, paano mo din ito? Ay, putay ba? Hindi ba namin da? Orog ka, nag-update na, balitit na. Ay, para. Alin mo. Kawan. Sweeping na yun. One. Tiga. Diyan, may kong dyan. Ito masikap na. Yan. Magtapo na ako. Binago na.
para pinarapi-right eh. Kumbaga, ano kumbaga, Ay, hindi. Balik ko. Yung Mars, magkakubod ka. Ano po, ay, yung bagay, pagod ka na. Pira na ito, ano. Pag tinigpak ako, kaya balik-back, diyan ka mag-ipa din. Feedback na to. Full pa na. Level 1. Kung may 91, Na sa Rojoy daw tabi ang pinto. Sige, sige, kami ipapag-load. Lagi yung mga
Tumenong ulan. Fire. Ano yun? Tali. Wala ikaw. Kumbaga,
Ano? Ang taas. Ay, ba? Alam mo naman yung ano ka, ano? Kanya ito. Oo, tapos ko niya. Oo. Tapos ako. Oo, yan. Ito. Kung hindi na sa upik ka, ano, nasa motor niya kung yung angkan. Kaya mo sa pagawan.
Alan, long. Ay, set na. Surat mo ba niya sila?
May wason. May wason. Oh. Kaya akong short look. Nag-graduate ka na din. Kasi kami yan. Dahil pamakal. Sabi ko, pag sarong taon na si Bibi. Oo. Ay, iyo kami nakakika pa sa naadi. Thank you, Beth. Ah. Ayan. Ayo. Anong bulungan? Yang baga dyan. Yang baga sa pitaka. Sampulo. Sampulo. O, gibuon mo ng 30. Nadangog mo ko. O, 30. Ados man sa nada. Ados. Oho. Ay. 15. 15. 15. Ah, taan na bagaan. Ay. Ados. Ay. Sige. Se? Ay, nasa saod pauli pa sana.
Pag magsama, Pinagtipahin. 25. Have a nice day. Ano? May flashlight ka. Ano ito? Susi? oo. Buat ka muna. Baka nakapasilang doon. Bakit? Dahil man kami naman makalaong amin. Kamat ka sabi. Dito may flashlight tigdi.
Amin.
Oh, Tama, tumanda. kirang. Pero maganda. Pero, ay, kubulong. Ay, oo. Ayun. Oo nga. Pig. Ano? Ay, na, pirapan tada mo. Ayun. Ay, makadagdag naman si Dwayne. Ano, ako din gano'n. Ay, ba? Ano, kasi nagbayad sa mo. Ano ko rin ito? Mataba. Babae yung maputi. Magpapanok mo. Tama mo kasi. Oo. Mapadagdag ko na din, matigilin. Joy Super Speed Rose. Daman. Ano na yan? Budaan. Ay, ito. Mataw sa mga ka. Mataw pa na. Ano ba? Kailan na, dos? Managal. Ano ba? 156 ka po to. Ay, 154 po mo. Ito. 154. Kita. Putuya, putuya. Ay, Pagkawa na. Ang puto plus. Ano pinarakan mo? 300 ba ito? Pura ano ito? Oh, 152 plus 50. 200. Ano pa? Pura ano? 200 doon. Natako lang. Tawaran. Ano to? Ito. Ano pinakaman mo? Kan ka? Tao. Tao na po. Mahal nga may pataka ka. Ano pinakaman mo? Ako itong 30. Oo. Ito lang ka. Kwenta pa. 152. Gabos. Plus 152 plus kiraan 15, 170 plus pira 30, 200. O, pura na ini. Nepal na yan. Ludi pa gaan. Ha? 15. O, 200 plus 58, 160. Ngayon ko lang ka. Para nagtapos ka na. Ay, isa sa market. O, may 30 pa. Ay, ang 30 mo. Ano mo, yung may hila na ang limot mo. Hindi na kanina. Ano man na po ang hindi o di man nagpupurmal. Ito po nga. Ngayon, ba, kasi kung ano na maray, doon mo na puka kung ano. Tao. Ano? 40 inuli? 60.
60 ini. Sabang kilo. Kaya nga, kuwanin 40 ang inuli. Tapos ini, sabi sa kuya, pag bakal ko, 150, or 154. Punta lang ako. pintanuan na ano Tulak ko man ang gadari. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Dahil mga ano kulang, Pero, ay, tama? oo. Ang tama. Ginawa ko naman sa babae ko. May ko na po isa po. Ito din. Ha? Bakit na nagdiba sa mga yelo? Dapat ba karikot na ako? Ayan. Hindi na pala na. Mahal sila. May mapakatang ilo, dapat yan ang mga 30 gramo. Yung mga 20 araw pa. Ang gano'n, mga arkendo ng kato. 12. Then, kumaga man daw na ano, kuha mo na akong tubig. Kaso sa tubigan mo, sa bago mo, may mga kapat naman na tulog. Ha? May mga kata na yelo, mga tulog araw ito, apat na ito na yelo pa. Dahil man naman si, Ha? dahil man naman si Edwin. May sira? Wala. Yung mga bakante nga sila.
Pero basta nagpuasa na siya, ade, sila siyang sira. Nasupog na sa nagawid ito. Siguro ma, sabi tindahan doon ko. Ay, nagtinda siya? Hindi ko man na-lesson ma. Na tawan niya, tindahan mo. Uy, yung may sira. Yapot ko ano. Yan, sabi mo. Kaya yapot ko, pag duman ako, yapot ko sa bigas ang nilo. Ah. Kasi minsan, dahil marami ko sa ikag. Mhm. Minsan duman sa styrofoam. Minsan sa banyera. Minsan duman sa biharan, duman sa tindahan-tindahan. Iba-iba. Kaya bago ko pag-discarga ang nilo, ayapot ko na. Kung siya mailing ko naman. Kung siya mailing ko, ayapot ko. Kung sa tawan niya ang mailing doon, so minsan, pag nadang ko pa sa doon, nagitarap na sa kuya, hindi mo na nga igagawa. Ito mga ulit. Ito ang napal kong guitar. Sa pistol ko sa. Kaya tinta mo sa mga pagdilibirong ko. Ayun, iniiso pala po. Ikaw man sa nagkaagkang. Kuha na ikaw mo dito sa taas. Computer 4 is still. Kaya na din, damagtap na ka naman. Ha? Garo ka man daw dyan. Ito kung kanya. Puton sa day ang urula na. Ha? Dito na. Pag nagang maluto. Gudeng. Paano pasuyan dito sa prinsa? Tangan yung maggana na inyo.
Kau paano ang ko ang kapiling ka hindi ko alam sa atin ang mahal ako ang pag-ulan sa hirap upang di magkaroon Is still. kapiling ka Labanan eh. Labanan eh. Ay, labanan eh. naalala Computer. Is the creative had come to
Computer is still. Computer.
Sa 1? Oo. is still
Ano, may tawag yun. Yeah. Ano? May palabok naman. Isa na lang. Ha? Ano na naman ah? Para din, maski pero talaga ako. Palabok naman. Ay, kung ano, dito yung kayo. Kaya pala. Grabe ka rin nga ita. Ito ka pino ka. Ano ko ang sa palabok mo dali. Yung ya pa, kita kasap na ang. Nakunti na. Wow. Kunti. Sige na.
Ah, damit. Wala. Mm. Computer is still. Ah, dahil pa. Ay, pitsay. Ah, pitsay. Ako, Marina.
Computer 4 is still. Ito pa bakal. Ngayon, iwan mo sa na. Ano ba ibakal ka? Sunday ko sa dapat baka. Computer is still.
Ano ko siguro ko sa gamit.
sinuno? Internet. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 1 is still.
Computer. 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 Connected. Ay, Tapos, ayan na yun. Nag-open ka sa 4 piso. Out na? $1.50. Have a nice day. Dagat.
Tanga.
Lugeng! Ito na. Paano man ako? Ako na, 7:30 pa lang ulit na to, 11:30 pa rin na. Paano man ako? Pero si Nini, kung anong oras na sa early. Ano oras nag-ulit si Nini? Hindi ko na pala. Kapag kita Nini, Long diamond. Ako nag-ulit. Sana isa din magpaturo. Garlic, kasama ka na? Tapos ini pa ka. Duwang ano tabi ka? Duwang kopya? Sa sarong ano? Sa sarong kapon band, duwang tabi lang. Duwa. Duwang kapon band, tapos duwang kapon band, tapos sarong kapon band, sarong Sarap man lang. Duwa. Computer phone connected. sarong kapon Computer band, sarong phone ade. has previous version. Ay, duwa. Sarong kapon band, duwang Magtani ng arga yan. duwang po ano kayo dito. Tapos duwang Duwa. Tapos yung nagwas, isarap siya. Ano? Ganun sa back-to-back ba naman? Ganun back-to-back. Ano, pareho sa magkadututan na taas ng sabak. Tapos doon siya babainin sa roon eh. Diyo? Computer Okay. 1 is still. Ayun na. Ayun na. Dito siya may garlic mo. Garlic! Kabalik kaya siya ng mga pagkatapos. Okay. Pero ay kompleto man din yan. Nahiling ko sa pinakalas. Kaya pangkay. Kaya pa ginawa ko. Ado.
Ay, Ano ko yung nila? tabi nga rin kayo. Yeah. Ang balik na nito. Pwede mo maglaro ito mga isagad duman sa dulo. Talong baga yan. Ano din isagad duman sa dulo. Para kung ano. Dahil na. Tiko, kasi. Oo. Kasi, Ano na yun? 2, 4, 6, 8. Tapos pera ito. 8 plus 6. 3. Ay. O atras pa ano, talong. 8 plus 6, 14. Huli na. So, bakit tinako na gano'n eh? Ay, yan, pasok sa papel mo. Garlic yan pa dyan sa papel. Balik na, babalik ka na sana. Balik na. Balik na. Ulit ka. Ulit kang babat ka. Naka. Babalik na garlic. Balik na. Tara. Garlic. Dali na. Dali na garlic. Ano daw sinalo? Ano daw nangyari doon? Matutulog mo. Ha? Ano daw? Yung isang pusa na doon. Siyempre naman siya. Hindi ka makakan? Ito. Wala. Ano? Yaw dyan. Lemon niya. Masanay ka niya. Ano sila ka? Sila. Baka na sa sila. Ito na ganito. O garlic, balik na. Ano na to? Lala ka na dyan. Lala ka mama. Lala ka mama. Sa baba. Balik. Mama. Video ah. Paper na. Ay, wara! Ada ya.
Eh, dito. $10.50. Have a nice Ah!
Uod. Suboy yan eh.
2 has previous version. Dabag ito, sa pag-direct na sisiyo. Dabag yun, abog na sisiyo. So, di ba kaya mag itong isa na nagkatawag dito po ano na, pag yun na. Pag yun, ito si Patrick. Pag mapupuy ka ba ito? Ay, huwag nga nasa nasa minahugot pag mapupuy na. Pag mga ay naman gano'n. May nakapis ka ba na? Basta mainit ko sa Dori. Wala ang tingtura rin. Sa karasang niya ng train. Rating mo lugi kita dito na bata. Wala nagkasa. Kami nakalagi matanggal dito nang itulog pa kami. Binanit mo yun? Hindi ka lang makatapos. Gago ka? Binanit mo yun? Patunayan ko yung bakla ay anak ko may sa may ko ang sila. Sa may ko nagpaano. Nakalimutan. Sugar,
oh, shit. Kung tanggal na aso. Ay, may issue ko. Tayo mga ito talaga nga ako tipo malayo. Nakain. Ito, precious. Oh,
So, ano lang. Ano ito? Mahanap lang. Makakarga. Pero wala nang kulit po. Awa. Ano ito? Gary drawing na. Mataas. Pababa. Mataas. Wala na po. Tawag. Po.
For hindi pa lang.
Sige mo lang nga ipatatigyan ng mga ipatatigyan. Inapin. That's crazy. Saan yan, no? Bata. Ano? Sinipin.
mo. Ano? Bruno. Ano po? Ako may next. Ha? Oh, Mama! Ako sabihin nun. Mama!
Nag-aaral po sa kanya, pero di na copy. Ah, uy,
sa to. At nasa to. $10.50. Have a nice day. Ano ka na yung qualification? Open sa one. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
pa rin na nangyari. Mama. Ang dinig mo. Bilaan. Dinig niya. Ang pera mo. Mo. Mga skirt na dito. Ang ano ka na, yun yan, sa po. Ang bali.
ano ka na, paligay so ka na, iya may. Una na yung Computer 1 is still. Eh, ma, nag-ano nga talaga dito yung regulate. Iya pa siya. Iya, mag-stop na talaga. No. Hindi naman, no? Bakit na din yung jacket? No? Hindi mo masok. Kaya. Hindi na ako nag-block. No, please, tao. Nawala. Kung ano, ano, love you, right? Paano mo yung sexy niya mo ba? Tapos, at nasapos, $16.50. Have a nice day. kung ano, Siguro na. Computer 3 connected.
Bilang sa komunidad, nakabang 15. Dahil. Isang na ako tapos tato. Dahil. Salo. Ayun. Ay, dati pag nakot langaw. Doon sa Dahil ako. doon sa may kusina. Sa may kusina. Terus kan dito. Ano? Oh, hindi yung mula. Ikaw tinabi. Uy, yung ito Huwag nga. mo ako nga sinagawa. Tuminapos na ako.
Bravo. Ano ito?
Yun. Ano? Sarap. Ayun.
ano, wala akong manisip.
Kasi mo kalayo. Pagkalawa na yung pang-wire dyan, baka maganda. Hindi pang-wire, maganda.
pa naman sa likod. Meron. Yung pagkalawa na. Narinig di ba mo? Alin ang ililipat?
Dali, mag-review ka daw sa amin ni Mama. Ano yung pambayad? Nakalive sa Puro gani. takbo ka boss. Okay. Putang subscriber na si Mr. Base. Oh, yun. Eh, tinigil yun ang hype doon. Oo, hindi ba ganyan? Sheesh. Ang bait. Ha? Kung gawin ng mga subscriber baga na control ko, i-unlike ko lang, i-unsubscribe ko lang ito. Mawala ito sa mundo. Makakalsa. Hindi, ganun ba? Ano yun ah?
Dahil mo. Buboy. Ay, si Mama. Naghanap tayo yan. Yung gano'n yun. Hindi mo na mag-get ko na daw ito nag-body. Hindi. Yung pinaka-deficit namin. Ganyan. May... Saan mo kita? May... Nayuto na ako. Cheese.
Kaya mga masunod-sunod mo po gali. Sunod na naman ako. Kaya paglawag ang sarong ngayon, nakalaw. Ayaw! Hindi ko na daw. DVD 140. May mga gusto mo. May kayo lang. Gusto mo talaga sarado. Sa FB, bagay turn. Love Bueno, kasi si JD pa iba lang. Iba na ka. Nakaka-okay. Ibang sumalit ka lang. Yan yung
Kapalay mo. O, pinsa to. Ikaw na kauban sa mga pagkikatan sa mga. Kauban ka na. Hindi ka kung ano sa kulit. Hindi ka siya, inuumban ko eh. Ano yung bisa na ito? May magpapalubas eh. Jawa, gusto mo nga eh. Ang pulong beach kahit Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Alam mo rin, kung lalaki ba ba, nagmakaltakan din, ha? Uy, nista. at siya Itay. Anong pangalan mo? Dahil pulos-tulog kayo siya, no? Baka na nakakwanta mismo pag kinuha ka nga itulong. Araw-araw. Paano sa kanin ba na? Anong klase? Anong klase? Saan kulugan ko lang? Anong muskupan? muna sa inyo, wala may kuko. Alangan na yung biga. Oh! Mga klase ko ba kalin niya dahil si Kicks Boy ko 20. Kapit ko na Ano? Bye. Mas kumakain na ito. Pero balik.
Group ano? Group ano? Ay, Diamonds, nag-lipat ka rin. Group ano? Kung nag-lipat na sa'yo, kasi di kumita. Tapos nilipat na sa'yo sa Kijun Bara dito. Sapor! Ginagawa na dyan sapor! Kuya, dyan nag-ibo ka itong dibuto. May sumba. Yung sinaga ko ang bulbul. Bakit kulay ito? May ano pa, may sira ko Bidugi. medyo na ano. Bidugi. Computer 4 connected. Computer Yes, 4 ginagawa niya ito. previous Pinadira version. ng manananggal. Ako kasi red. No. Like surprise day ko yun yung namin. Surprise, motherfucker! Lululatap para sa yung pilka, dito pidati pidala, antiquit ka ito pilatang, ano ta kay no, antiquit. 24, 841. Surprise! No, okay. 55. Yan naman. Hello. Yan naman. Nakagap ko lang. Balik. Dua naman na PIP ko yan naman. Steady 841. Password ang mawala. Dadali ng bahay tayo magkakaroon. One company. Dubai nalipat na yun eh. Ibu tuh kalau gini bukan ibu tuh lo ada di dalam tuh ada di dalam. Ano ka din? Lubos ko rin ko. Oh, mana itu? Lawa-lawa dito pa kasi. Sinamot-amot kan itu. Ako yan nakasabi ko may ano. Hindi makuha. Ay, ano, kami nando. Buboy. Nalipat na yun eh. Ano bala ay sigit? Ako na. Nakapal. Dahil. Huwag mo nang tanggalin ito, Buboy. Yung ano na lang, yung
yung itim niya. Butungon mo lang, diretso lang ka, hilahin mo lang. Huwag ka nagagalaw yung oo, nagalaw na. Hindi ko kaya, nagkuprero, o nagalaw sa ng hilaw, nagalaw ko ubo yun. So, ayan mo. Yung ano yung malaking wire, iroon mo na yung mga. Yan, iroon mo naman sa ngayon, yung mula. Yun, ayan ako. Hindi ka rin pagalit. Iroon mo, di ba? Yun na. Dahil pa. Diba? Pero bang kang cellphone? Cellphone mo. Bahan, bakay na kabahan. Ano? Soft drink. So, mas ano, soft drink sa plastic ba ka? Gagawin? Gagawin? Basta plastic. Magsabi ka nga, makalao. Alam, hindi ko nga speed o speed ka. Mga retrievement. Ano ko nga, taripin mo kung ano, Anong title ka nito? naisip kang anong, Title? naisip lang naman naayip ka. Saray? Ito, ako ano po. Araw ko. So, kaya dito, sa asang kabote. Yun. Hello. Laundry na ako. Yeah, please. Itong bato. Sobrang bata. I'm sure. So, aray!
Ang bayo kimi. Kailangan din ko matobo. Kuya ko, umakakit ako na ano mo, mawal, itawan. Makapuros ka. Ako. Si Panta ka! Kasi mo ay Ano daw? Hindi ka sa labas? Anong chocolate? Ha? nakakapag na maray. Anak din sa inot na inot mo sa natin. Ay, ito ano din. Nasaya ko. Oo, irako ang video mo. Hindi na pa mo. Kita lang. Kita lang. Pangarap speed. Look, parang ano, look. Dapat mapakal ka dapat mo niya. Dapat man sa diary ya dapat. Nagda-diary. Sudah sa diary. Sige, mga ano.
Ay, should speed pa niya ito pa. Kataha. Pangalan. Ayun. Sige, namatay si Ethel. So, sa akin natin. Hindi, ano, Ano daw eh? Saan? Sawan. 20, 50, Yung mga mata, ano, Pagdengay ka na ka na. Matak na, dinalo ko rin eh.
Mag-use ka din, ano, huwag natin pa kaya. Hindi gusto mo, wala mo na kayo na ano siya eh. Wala mo sa sila na. Ano yan? Sila
Junior. Nawan. Ako? Pango. Ay, karap din. Ano mag-akita dito? Hindi ko nga ako nakita sa upload ng... Hindi ko ka ng upload, di ba? Shit! Sure. Inag daw, ano? Inag daw, inag daw. Ah, Oh. Oh! Wala ka, minayip ka. Parang nga din, hindi man loob. Kaya nga, magbukaso. Busit ka daw na natin.
Everything is open. Wala ko na ang bagong episode ng ano. Topic. Ano? Okay. Wala ang ano alam mo, ang buhay. Ha? Poster ng ano ko. Ang buhay. Ah! Ano ka na? Computer. Ano ka rin dyan? Nakatakbo ako! Takbo! Wala ka tulad pa ulit. Hindi ka nagagawa. Hindi ako. Look! Hindi ako marunong. Marami. At sa taas. Ako. 5.50 cent. Have a nice day. Pumba! Takbo! Tumago mo doon. Meron ba ako? Panasanay ako sa mag-sitting nga kayo. Pakulog na mo din sa live. Ano? Ano? Ano na? Wala ko na yan. Ayun, hindi. Panay ka dyan.
Kayo kota! Kunti mo oras, ano yung kunti? Ay, may nakano kaya ka ng lupay na ako. Lupay na ako. Lupin apple, what? Lolo ka? Kayo, may lupay na ako. Wala na. Wala akong tatawag. Ang bigis ano. Bakit pinimanagan sa mag-cloud? Daw nga, sis. Ano pa daw ano pa pa? Ano ka lang ba sa level ano? 35 yun ah. Level 35 ko lang, nagugulong sa pitong. Yung paano na gano'n ako picture so hindi pa akong bukas ang baga. Tataw ka? 45 na ano nila. Isin ko sa iya yata. Pero tanong, makasal ka ano, big. Hindi ko na 5 ata, 60. Layo pa, para sa ako. Pero, ano, kaya tayo nagparapagod kayo. Yes, sir. Laspas na. Iyon ang sa kuya, iyon ang Ah, sa Para na ikaw matibok. Nagsarang ko bumban mo. Uni sa nandoon. Ah, iyon na nagawa. Gifted ka ng Vicious B mo. Ha? Gifted ng Vicious B mo. Akin si ito ano? Kaya Hmm. baka magpa, ano, Ay, pinagulong na po na kay Juan na ay para sa ano ay grabe. Pasarap. Marami dito. may nana ko. So, Ako. mga kalaban nito ko, yari. Subo mo ang ano, kalaban nito dito. Pare. Worker ano. Ha? Outdoors eh. Outdoors eh, TV ko, kalaban. Oo. Suklan. Outdoors eh. Lan. kayo. Anong ano nito? Kalaban nito. Plan nito. Gusto ko yung bulsar. Plan nito sa ano, shoot. Worker ako lang pili ko lang. Magkatanig dito. Hindi, sigsarong ko bumban. Atik siya. Ang kalaban. Ang ano, yung bungo ang ano, yung sa ano. Tanga. Outrider sa Ano daw kung so nagpagari bukan di game? Basta bungo. Ano daw kung sarong na sana? Walang ano. Di man mo sa po yung sarong mo nga daw kung kaos kumain naman. Kapulo ng daog. Yan, dyan nga sa sarong ko kumain ito. Digdig. Oo. Oo. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Yan, say 60 daw.
riders. Turuan na nito! Mora dong ano, ay Rio Card Mora para sadyang ano pa no auto-application. Yan. Dahol na kalang mga uwa. Kasi lang mga yung nakala ko lang ng biga na nga. Kaya kuya si Daddy so streamer, si Daddy Sauce, pamas gaming man dito, orang itu mag-pounce na yung ka pag-alam mo tayo Daddy. Para tidak ko na kayo sa isi ang mga Ang araw kang pira po. 15. Sarong ko po. oh, ito, ano do, ano. Ano yan? Ay, hindi ka makanta na may side ka tayo. Isa pa yun! Luto ka! Gayaan! Nakadalagawan mo. Kurang pala masin ganun. Agree, may Laura. Sige, dyan ka sa tao. Mataw sa kamaw. Itong wala ka na ayaw. Magbuasin sa tao na sa nagdaga. Ano pa lang parang yun. Ay, dapat yun, hindi mo ko shit. Mamawarin kang kumalda. Ano, ito. Ano na, oh? Makakasira, oh. Click ka sa natin po. Ako lang ata. Mga limo, ano kayo na din? Ano? 16 na litan. Sa'yo mo, next game tapos ang sa'yo mo. Suka pisada, yung pa-shoot kami sa lang ano ko. Tukpas ko talaga. Gabon! Ha? Okay. Okay.
Ano ba ang purpose function? Yung paggamitan ang medium na ano na function. Nakuha ako. Dokumento ng mga balik. Ano man yun? Ano buhay? Panginoon. Oh. Ang multo ko naman.
Ano ang kulay? Kulay blue. Okay. Ha? Kulay ko ng blue. Blue gusto. Sa anong kulay blue kung ano? Mga ability ng yung green. Ang mga kasama. Oo. Number 1. $5.25. Very Have a nice day. Ala, ay. Oh, dito na naman. naman tao. Ay ano, may blueberry ka. Ano naman sa ano? Bili ka na po. Yung mga sa pine, ano? Pine tree. Yung mga daw, pag tumangga. Ito, yan ah. Alam mo, ito, yan. Ano yan, nagulog yung picture? Nakalupuan. Nakapagbutan pa. Gagal baga araw pa. Gagal matalihan. Yan, mapapag-isa pa lang. Kaya mo, ang ano ko baga, ang kapatid ko, siyempre,
Oo, yung mga gadget na yung mga nagagawin.
Iyo.
Computer connected. Computer has previous version.
Iya. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Imam ninyo.
Valentine's Day. Iyo. Bakit na po? Mabila. Computer 3 connected. Ano, Computer 3 has previous version. Isay.
Hindi na phone naman. Yung sayang na mayat ka. Watak na nalaha. Ito ka. Oo. Hindi na yung bola. Nagkakape. Mm. Pabili ka. Doon. Pabigyan mo yung dito. Ngayon. Pambilin mo gatas. Kaya kape. Doon sa lakas may. Ayun na dyan. Kaya ako na lang hindi mainit mo, boy. Ha? Ay, yawa ka.
Ready. One. Bakit? Wow, naghanap tayo. Lagyan mo mo yung asukal. Lagyan mo asukal. Yung oil din ang ayoko mga ano, email. Pag yan ako. Ha? Ano mo ba yan? Ay, putay na boy. Ang mic ko dito pa sa surprise, hindi na call surprise. Surprise. Uy, pinili. Bakal kamu sibutong mga yung nabawan sa mundo. Ito yung tarde ni Kim.
Malaysia lang. Gago, harap sa taas. Gago. Gandang ko. Ayun. Ayun. Uy. Natasa mo ba naman yung tasa? Napangit tigde o. Yan na lang yung pula yan. Yan na lang mo yung kay mama. Yan lang kay mama Lin, di ba yan? Kanina mo, boy. Boy. Ay, lamok. Ay, lamok. Ay! Uy! Computer 4 is still. Boom! Boom! Sararara. I'm sneaking in. Check safe. Strawberry ice cream.
ng pagbabaw. Abangan. Oy, makakain daw. Ayan ka. Oh, no. Take back to the bank.
naman yun, trip mo, no? Pero kasunod. Gago ka ha? Bobo ka magpa-sword? Pare, sobra lang ito eh. Pilipino ko ba? Computer 3 is still. Ajak pa to. $10.50. Have a nice day. Pero tayo. Wanna be boy.
Computer 3 is still
O, isawan. Ito na din ang tubig ko. Ayun. Previous version. Ano luto mo? Yung concept yan na inugin.
Hindi ko paborito.
Parang daw kung gusto ka ako.
Lamang ko lang siya ko. Wala. No, no! Ayaw po ba? Ayaw po ba? Bye. Alam mo ito, vlog kasi ito. Oh my God! Oh, alright. Here we go again. $2.25. Have a nice day.
May tawo. Ay, wara man. Wala ka may tawo. Wara man pa rin. Yan. Cheese! Yan. Oy, yung pakimen! Ay, paginahin mo na naman! Ano yung sultan? Libus. Uy, ayo! Shit! Bangag kami lahat ko, uy! Yung may kilapangan mo? Oo. Anong mali sa sultan? Hindi siya daan. Daan ang pag-unaburay. Bumo ko malargaan! Maduma na isang pang pang yan! Nagaan! Nagaan! Dahil na lamang. Ina ako, nakagdi siya ako. Nakasalusak sa ako. Itim, kasi. Isa kayo na to. I was fucking Ben. Naksakot magaling ko. Magaging kayo na dyan. Beyond us to be friends. I would of a diamond. Let's you go. And then you Kung nakaka-play ka, ready na. Ano hindi clams. Kita mo yung Pinon? Kuhan mo na.
Timbangan din po. Friend, yung Jason. Naka-layin. Okay, Jacqueline. Mag-apil ka kay Jason ko. Nice! Kumusta mo? Ready na. Ito na rin ko. Hindi ko boss. Connected. Computer 3 has previous version. Nakakapos daw. Hindi na ka lang magalaw, Wowoy. Ako na nagagalaw. Kumpi ka pa. Yak! Yak! May Pinoy! Alangan kay ano. Mate ko na tingkado. Nakaglitch ka lang mo. Hindi ka na, maski magalit ka, wala na, pagbalik mo. Pero maski survive ka na, yaw pa. Ate, ate, magdara ka dyan pala. Ate, let's jump na lang magdara. May baka? Ang tama ba ba? Tama. May ka? Daran mo sa bat? Daran mo sa bat? Daran mo sa bat? Ano, logo? Ay, anong magkano? Hindi, nagsabi ko tayo. Lemon PD yan talaga. Lemon yan PD na yan. Hindi ako. Dahil, dapat talaga dyan. Ano, nag-plancha ka. Hindi dyan, tignan ang lumok na kagad. Maria, iba talaga ito. Matibay. Matibay na. Ito, may
Okay, wala naman sa na yan. 200 yan. 300 yan sana. Kasi sa mga pag-ibig tayo susuon. Bakal. Bako man mo to. Yung nagrari ang ano mo. Yanger mo na. Anong mapitulot mo? Ingatan mo. Ingatan ko pa. Kaya makakakuan sa may eskwelahan ng Pampang. Tawag mo ito. Bayan. Ay, hindi pa yung dribo. Kakaling ko niya. Bayaran mo lang. Hindi na pikakay ko. Alam mo, ito na ito. Lalaki niya kasi ito. Alos ko na. Ito yan nga ito. Huwag mo. Tuloy mo lang. Kaya mo galing ko lang. Parang dinayos. Nagtugawin mo nga. Nagigil ka nga. Kapag lang kang... Ang mga dyan sa ayun. Sino ka din ako puta? Pinakasal ito ito. Sampang ba ng Sorposaga? Mga plata? Ano sa plata? Sa plata? Bakit ako ka na? Madamang ka na. Oo. Hindi ka nagkuha pero hindi ka nagkutumaw. Oo. Kaya ba yan? Nakakatawa ba yan? Ako ba? Oo. Hindi mo nakapatch na yun. Hindi mo Limit pa lang, 4.8. Send ang ano, Basbate. Samar. Ako lang Hindi mo na napakalungkot tayo mo na iba? Ako naman. Yeah. Family view. Di ba man lang? Ay, diba? double check na yun. Baby, bumaliktad na daw. Ito ang sinususan ng phone. Hindi ka man na iba? Ata na eh. Hindi ka sa... Kaman maara na. Iyan naman mo. Anini? King of Radalong. King of Alam ko sino ka ano. So, nilagay mo kayo. Dilitin dyan ang sige. Pause mo guys. Ito po siya tignan mo. Yung. Sige daw, hindi ka pagkalasaw sa ng click. Say kaya na. Ang t-shirt dito mo yung click na. Kaya suwak ko kung ito. Hindi. Na-air kayo na eh. Tingnan daw. Bili! Yo. Ibo eh.
Kelvin H.
Hotdog to. Mm.
Yan, someone. Uy! Ah, May out na. wala. Di pa man. Kaya talaga ka. Kulungan dapat! Kulungan niya ka. Kulungan niya ka. Ano, di pa nag-ulay. Kita ko pang napili mo. Na ako kanulidir. Laki na kaya! Uy! Kapag kami kuglupad sa krisis. Wow! Yung mga pala. Ako sa krisis. Grupo niya, ne. Ikaw nga na leader. Makakita ko pa. Rati,
Pansin ako. Ay, may grades ka ba? Ako na nga, hindi ako pala sumali. Ano yung gusto ko? Wala ka. Ako daw ako. Yeah. Ako kagagyat mo ako, kami din nagkakaon mo. Kung ganyan na dahil ako nagkakaon mo, kapag kinasipapalos mo, parang tama. Wow. Apa tanya? Kamu nih ke orang orangnya aku jangan. Oh, kau yang Hindi ko masay nga ni Patro niyo ko. Slide ko patrong kamasakit. Yung kaya po nang muyaw kay Che, ang patay mo. Ano tingnan ko siya sa ano? Oo, Ano? Ano ba daw? Parang din mo daw lang kayo. Wala ano ko.
hindi na tulad. Marot. Ay, so, ligid mo yan, hindi na kayo. Uy! Ang kanipan nila daw. Yan, yan. Ah, wow, wow. Meron ka dati sa kanya. Ang sana pa, meron mo dapat tao sa buko. Ang sana to. Piling, di ba, Steve? Bumato po. Ayan, sinilatag ka ka. Laptop sa Isang kasalugan mo, sige, Lilmay. Ito. Sabi mo, ano lang pinsil? Makusugo na ako dyan. Ako, magkatulong kino na ano. Kasi maka, ano, namungan ka na. Kira mo. Iba na, uwi pala no. Ano ka? Sige lang, magsundo ka. Pardon. Uwi ka pala namin.
Sisi. Okay, man. Wala, hindi masunod yan. Ganit na naman. Tama na. Ito, nakakain ka. Ano ngayon? Kahit kung wala yung matitip, tumulag ka na din na. Kung ako sa gulang. Ano ba si Kong? Nakakit ko mo. Kung may ano pa po, una tigagalit ko yan, tapos DJ. Ano ko ng Milo? Ano nakato ko ng Milo? Basta ako ay Milo. Mahilig. Hindi ka rin gusto mo. Ano? Tama ko yan, oh. Kamu kaya hindi na magkakain ka. YouTubers, vlog, sir? Ano? Yan. Bali, pinakainom. Uy, Sabi ko, may joke. Akala ko wala. ano pinita ko? Ay, gaan. Agad ko naman ako ng iba ba? Ang pong ito na kata.
yung kapa. Wala na. Kung yung talaga. Sorry. Katong yung... Korean! Yun ang mga ano. Oo. Ay, nako! Because ako yung trainer sa Sayanero Huevo. Oo. Tarot. Arjen. Ako, ay yun ako nagpangarap. Ang pakain nga, tingaway mo. Ate, tatado ko rin iyo. Ay. Tata! Tata. Wa. One. Katawan na katawan. Puro nagiling daw na Isa, kaya ko. katawan. Urap! Ay, ikaw yun. Nabutan ako. Sana. Idol. Idol. Oh! Uy, sino? Oh! Ulit sa Wow! Wow! Ayo! No! Happy now. Iyan, Smith. Makakarinig ko sa ulo. Ako po. Saan raw ka? Good fire. Ano, electric fire. Assignment, magpupunta sa nakin ako sa Yes. talaga si Ang galing! Kung sa galing! All con me, gago ka doon. Sabi siya, Leo, sa likod! Aminon. Aminon mo dahil. Ano ka sa likod? Aminon mo. Ano? Ay, yung sabi yan. Te. Teka, wait. Mo yung ano nito. Parang to, wala ko. Baga. Huwag ka dun, Queenie. Back-to-back ko na yan. Back-to-back. Paano ba kung makitokon ba nila naman? Yan. Tapos, human ini. Back-to-back na yun. Sabi si Kutok may ano ba? Bakitokon ban. Tapos, ini back Yan, ko darang mga pinitaw. Ha? O, ni ante bako man. Ayaw ba sa likod yan? Yaw pa tang araw nito. Kaya mo gamot na pamilya, may Iya, kapsaro. Really? Really man talaga. Kasi kamo na kayo nakikigilan do. Magadan, Queenie. Pagubot na sa nagato. Ay, hala. Ano? Ako kasi mo yung talagang bugi. Dapat ko ako. Aray ko. Wow!
sabi at kay. Oh, di man check lang. Iya tabi. Uy, bu. Parang ka lang ako, talot ako. Wala pa rin bumili. Uy, gachi ko. Nalalo. Uy, nani tabi ako. Makakahulog pa. Nakahulog na kayo. Uy, tabi na kayo to. Wala pa rin, bok eh. Para rin mo nga. Ano ba, Bill? Tara na, kalog ko ng bed. Tagong ano? Tabo kaya po, yun to. Kaya, ano yung paborito ko ba? Oo. Ikaw, ikaw na pakahulog. Kaya pa kasi mo. Mahalin na, natubag yung panganin. Okay, Jane. Hindi, ang lugo. Di ang lang sa Ako na naman. Binigyan ng pupuntahan. ang rakam. Ako na lang. Ano yung pangintiro? Huni pada ini back to back. Tapos ini man back to back. Tapos ini dain. Pag kami wala iyan no, pero dagi mo na back to back. 80, 80 man kayo. 80 kayo ng piraso. Oo, 18 peraso. Iyan no, may binigay na ko po. At yun ako sila. Anong gagawin? Back to back. Ini, back to back yan. 18 peraso. Sabang. Ini, kasabay niya nung ito. Nauna yan. Yun yung sa harap. Oo, yun. Ay, di Iyan ba? sa harap. At yun yung sa likod. Nakakatulog dito ah. Ano sabi? May ano, gusto dati. Ano, yung mga May Martin ulit. tinawa niya ito siya. Yung tinawa niya puro sa speedy break. Kaya. Ibulog ng pangit ako. So, Araw kang pagpadala ko sa Ang mga sarili mo ayame. natapag ko na mga kaya. Talaga. Kaya yung tugaw, may suliyo ko. Ayam. Hindi nga na ini mo yun. Hindi nga na ini kung tama ini. Oh, tama. Ay, iya tama. Ano ba nga ang magkasama niyo sir? Kasi ito man, magkasama man ini. Oh, Tapos ini magkasama man ini. hindi man. Okay, wala yun. Wala talaga ini. Eating ganito na magtabak. Oh, Tapos ito, hindi din na magtabak. Hindi din na magtabak. oh, Uy, tama dito na tingnan. Ang pangalan mo, hindi na ako bago.
Iban mo sa kumbawa sa Domingo sa Sabado Iray. Salvation mo sa Bunyingay ko ta para kahit panggi na kaya naging masama sa nako. Bago yun.
Alex? Kaya mo kang ibaw. Hindi ako nagsulat. Ito, di ako. Matay na naman. Yeah, hindi ko na sa akin. Yo, video siya ba siya sa aga? Yo, sinarong din mo Sila. So, di ba, bullshit na yun sa ako, subo mo sa ako, subo ka saga. So kayo mo, subo mo. Oo. Yan, saga. Thank you, everyone. Si Bingbing? Si Bingbing. Ako yan, 9 minutes na saga. Ay, si Diyos ni Diday. Ano gagawin? Ay, Ano na pa siya? Yung gusto mo na. pizza. Re, saan ba ito sa di ba? Ako ni skin ko sa ano. Ikaw, okay lang.
Biyer. Ano ito? Ha? Yeah. Biyer. Biyer ng Fatima. Tanga. Ikaw ng Fatima nga yun sa ano eh. Tanga. Anoan, susi ulit ng Fatima. Ano so, yung kanilang pier. Kumbaga digli sa rock eh. Fishport. Sa Fishport, ano ng Fatima, di ka ng pier. Kaso nangat na patak na inyo. Patak na inyo. Yung sa ano, batang kaya po. Nakaso na ba? Wow! Kurang niyo. Sige ako gapot sa ayos. Madam, gamit ang kasat ko lang. Zero plot ng printer. Gamit ko mga estudyante. Takon talaga. Iyo, bakit nang supply sa display para magdaya ka kanta sa mga ilo-ilo. Ano makakatulong mong baga. Dit na ko yung may hours. Ini nga, ni kunday ko pig para hindi ko pig-adala. To look like this! Madala ka sa Video! Bisente. Tapos sa iskipa. Hindi ka man magpairahan. Baka mawara ang wala. Baka makalong tayo. Sige. Kaya. Sa PC pa rin sa SM because later. Ini man yung presentation. Paano man daw na susunod sa ay para maano ka? Sabi dapat ang macro gamer baga bako sa dance panggahod ka. Pati da pang grind ka. Pati clicks, mo sa clicks.
Dali mo sa lahat ng bigay. Kasi, paano man niya mag-play? Clickbait, ah. Kaya bigla yung libre. Pwede ba mali? Magolo ka dalo, ano? Pera. Pera sa akin na ngayon. Wala ko. Ang ikaw lo, may ibibitay mo na sa. Wala yung tangan ni. Kasi kailangan kami kita pa to. Tingnan ako sa bawah. Di matakot. Sila to, kadali boy. Di, ilo mo. Si ano? Si ano? Tawag si ano? Uy, akatok! Daw, araw mo sa dagat, Ray. Original. Araw mo sa tumay nyo, pagka naglalumba-lumba, nahulog pa ka doon, tatak pa ka sa payo din na Si ano na to? Si ano? Ah, karabing nyo kaya no? Sinta mo sa dagat. Magamit ko na. Boboy, magano mo daw yung suka? Oh, yung galing sa ano? Yung galing sa manok. Tama na yung Boboy.
bata. Wala pa nag-trend. Wala mo yun. Butoy. Bago na akong alam. Nakikita nyo. Kung mabis ka, baga pito din nagir, kasi di ka doon mo, like, pito din nagir, sa ano, sursong. Ayun kasi, ayun na, click mo na. Click mo na. Di, ito click position, pati ano, pag pati daw. Okay? Ha? Hindi nyo, pero may nagapak na, yung Dati na kayo, kasi ito, ang ano, baka, ibilaksak niya mga kadami. Sige lang. Ano wala ka mga ka mo? Marami kami na ninyo. Yun din. Hindi ka na ano, magabilaksak din ninyo. Pumuli ka na to. Napulang mata. Thank you, ladies. How to every Pushi.
Busoy. HP. Madali mo sa parang. Parang sa friends, hindi. Madali mo sa nama. Madali mo sa sige. Hindi ko alam ba kasi bago din mo man ang kapulaya. Kasi kapag ka na pag nag-endurance ko, may isa na ako. Iyan Ang mo sa sumo. Buboy, saan mo na kung lagan ng kangilo? Plastic. I love you so much. Dapat na. Plastic. Ayan po ba yun? Back-to-back pa niya. Oh, yun. Ito, hindi na ito back-to-back. Hindi. Hindi, yun eh. Tag-80 ito, dalawa. Oh, tag-80. Yun eh, 80 yun eh. Tapos 80 pa yun. Pero bakong back-to-back yun. Oh, iwalay na pati. Pinapeso na yun. Sa iba nang kikuha na yung luto mo. Pinarati ka nga bilang mo dito mo ya. Pinarati ka nga ano ka. Kung maluluwa yung muntik ba? Hindi ka na pag ako na damay na hayop magkala ng Mali man ka na ang hayop ka. Gananon kung ako mga hayop ka. Good evening. Bart, kaya mo Bart, laban lang. Siyempre ako.
nga ito. Hindi, tulad ng Mga mapayato. seryoso, nakakapayato. Kaya mo nga ito, Pei. Mabilis ito. Oo, sa kaya nga po mo. Pag nga, inutan ni Tulo si Kutos. Pag mabukod, ginapok eh. Magkama nito, minasin pa pag may dabilis. Say man, ano ba, may dala baga akong gapundo ah. Sinuto ko pag nagbakay pa, ginapok ko sa takan ko ah. Alangan di ka matulog ni Gapo. Nagtulog dito, ano? Kung sabi ka nga, timing ang tao, man na to. Hindi na ako na ano. Matulog ka nga, kay Pacquiao na kay Deco Bisado. Nasuntok mo lang ito kang dabilis dito daw. Ano daw ito? Sa likod na dito ang dito. Bakaw na ako. Ano na ako? Alam mo man. Ay, nagigibong at nice to meet you. Okay, dali ako. Hindi sa domain. Ano, ganda na lang. Ano na? Ay, pili tayo lang. Kulang. Kulang mga kabaryan. Ano ka? Ako ba yan? Ako. Isa ka yan, Kim. Ka naman naisaw ka. Baka naman naisaw ka daw. Ayo. Ren. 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 Yun, Ren. Talagang ito kami sa work. Ang bayan ko. Ano kayo mga manyan? Away, ginano, hindi lang doon, nilang pala. Yung, Porta ako. gani, kita ko. Makausap na lang. Magasangin daw ka pa. Ulo. Dali nga daw, kapag limili nga daw, kapag limili. Ilan? Dali nga daw. Dahil na. Babalik sa'yo. Come on. Meg. Ano ba? Terus mungkin sudu. Oh, ganda. Ito, nagaling. Kaya kayo sabi, Aling po.
miss. Kaya mamaya naman. Ay na. Tama ko na. Tawad.